may nag-comment. Shoutout kay JR Mitra. Wag poro withdraw at deposit ang topic mo. Review mo kung paano mag-sell ng tanim. Need pa ng code. Bali sa video na to, ituturo natin lahat para doon sa mga beginners. Salamat sa iyo bro, JR. Kung paano mag-VAP1, kung ano yung requirements para makapag-withdraw, ano pa ba? Kung paano magbenta ng, ayan, kung paano magbenta ng mga pananim, kung magkano yung pwede natin kitain doon. Tapos yung code, ang dami nagtatanong sa akin ito. Itong code, meron daw code bago makapag-transact. Ayan, may code na nalabas. Iseset nyo yun. Kayo yung magseset nun. Tapos isingit ko lang pala, commercial lang tayo saglit. Kung wala kang pampuhunan at kung gusto mong kumita ng USDT, eto libre, legit na project. Wala kang puhunan, eto free USDT, legit no investment. Ilagay ko na lang din yung link sa description. So yun, balik tayo dito. Ayan, dito tayo sa B-Farm. So itong video na to, bahaba-haba siguro. Pwede nyo na lang skip siguro yung mga alam nyo na. Pero itong video na to para talaga sa mga beginners. Ayan, unang tanong, magkano ang investment para maging VAP1? $40 po. Kasi kailangan natin dito is 200K experience para sa VAP1. Ito nakikita nyo yung 450K experience sa VAP2 naman to. Computin natin, pag nag-load tayo ng, pag nag-recharge tayo ng 1 USDT, makakakuha tayo ng 5,000 VAP. $40 times 5,000, ayan, 200K XP ang kailangan natin para maging VAP1. So, nakapag-VAP1 na tayo, for example, ito yung mga requirements para makapag-withdraw. Ha? Ang sunod natin gagawin, bibili tayo ng isang slot. Ito. Ayan, isang slot, ito. Itong pangatlo, bibili tayo niyan. Ang halaga niyan, sa pagkakaalam ko dati, 1 million gems. Diba, meron kang balance na $40. Na andito yon, makikita mo, nag-recharge ka. Papalitan mo ngayon yung USDT mo ng Shell. Compute natin kung ilan yung papalit nyo. Ayan. Kailangan natin magpapalit ng 1,000 shells. Ayon ay $10. Eh, di ba, meron tayong puhunan na $40. Minus na natin. Magkakaroon tayo ng 1 million gems. Sa pagpapalit naman ng USDT to Shell, punta lang kayo dito, exchange Shell, $10. Magkakaroon ka ng 1,000 shells. 1,000 shells naman, magiging 1 million gems. So, meron na tayo 1 million gems. Ngayon, pipindutin nyo tong slot na to, then bibilihin nyo ng 1 million gems. Naka-open na siya. O may kulang pa tayo para makapag-withdraw tayo. Bibili kayo nito, itong slot na to, para to sa mga animals. Hindi ko lang tanda, ayun ang problema, hindi ko lang tanda kung magkano to slot na to, pero sa pagkakaalam ko, correct me if I'm wrong, shell ang pambibili dito. Parang 1,000 din yata. Not sure. Pero yung puhunan yung $40, kasha na yon. Makapag-withdraw na kayo doon. Sabihin natin 1,000 din, $10. Tapos plus yung manok, pero alam ko may mga free na manok. Ang manok naman ay mura lang. Yung $1 lang yan. Kasi 100 shells ay $1. Masabihin na natin 1,000 ang gastos. Dito, para dito. E di, gastos na tayo ng $20. Meron pa tayo natitirang $20 dito. Yung $40, may sobra pa yon. Kung ano yung sobra, ipunin nyo na lang yung kulang para i-withdraw nyo uli. Kasi, ang minimum withdrawal is 20. Pag 40 lang yung recharge natin, baka saktuhan, baka kulangin pa, maging $19, hindi pa natin ma-withdraw. So, pasobrahan nyo na siguro. Inulit ko lang para lang to sa mga risk taker, ha? Para sure na mawi-withdraw nyo. Kasi may minimum withdrawal na $20 eh. So, recap lang tayo. Kailangan natin yung VAP1. Mag-recharge tayo ng $40. Automatic VAP1 yon. Then bibili tayo ng lupa. 1 million gems. Then bibili tayo nito. Sabihin natin 1,000 shells. Total na nun $20. After nun, kailangan pa natin mag-invite ng 5 katao. Ngayon, kailangan natin mag-invite ng 5 persons. Pag nakapag-invite tayo,
pwede na tayo mag-withdraw. Correct me if I'm wrong. Ayan, para doon sa mga matataas yung VIP, sa ulo na nila to, kailangan niya natin na invites dito. Na pagkakaalam ko, 5. Tapos ayun, pwede na tayo mag-withdraw. Ngayon, ang ituturo ko sa inyo kung paano magbenta ng mga plans, kasi may nagtanong eh, para lang din to sa mga beginners na magbenta ng plans at kung magkano yung kitaan doon. Pero pakita ko lang sa inyo yung mga na-harvest ko na. Ayan, nag-iipon kasi ako nito. Bali, maglalagay kasi ako ng mga manok. Ang pagkain ng manok kasi ito. Bali, pakita ko muna sa inyo yung bentahan. Punta lang kayo dito sa lower left. Then makikita nyo naman dito, ayan. Ang opening time pala nitong market is 8 to 23 daily. Military time yan. Ayan, for example, ito, itong oat. $20 gems ang isa. Kunyari lang, sell natin. Magkakaroon ako ng 8,000 gems pag binenta ko lahat to. Pero hindi ko ibebenta to lahat kasi gagamitin ko siya sa manok. Tapos pakita ko naman sa inyo, bentahan ng mais. Ayan, bumaba na siya dati. One shell to eh. Ayan, bumaba siya ngayon. Kasi kailangan to sa duck. Pinapakain to sa duck sa pagkakalam ko. For example, nag-harvest tayo niyan. And 40 lang kasi yun sa akin eh. Kumpitin natin sa calcue. For example, meron tayo nitong 1,000 corn na harvest natin. Papalitan natin dito sa shells. Benta natin. Magkakaroon tayo ng 200 shells. Tandaan nyo, ang 100 shells ay $1. E di meron tayong $2 dyan. Tapos, ito naman yung ipunin ko ngayon. Kasi maganda yung bigayan dito. 4.2 shells. Kumpitin natin. Mag-iipon ako nito ng 1,000. Hindi ko alam, baka sobrang dami yata ng 1,000. Sabi natin 500. Mag-iipon ako nito ng 500 pieces. Times, bebenta ko ng 4.2. Meron akong 2,100 na shells. Divided by 100. Kasi ang 100 uli ay $1. Equals, meron akong $21 kapag nakapag-ipon ako ng egg na 500. So, ganun lang. Kung gusto nyo i-check, ayan, may mga presyo dyan. Kung maganda na yung farm mo, sobrang ganda na, ito yung maganda dyan. Ang mahal, no? Isang apple ay 269 shells. Almost $3 kaagad, isang apple lang. Tapos yan, marami pang bentahan dyan. Tapos ito market, hindi ko na muna i-explain sa inyo, kailangan dito ng mataas na VAP. Ito, binibili rin ito. Magkano ba yan? Wait, pakita ko lang sa inyo mga presyo kung magkano. Ayan, ito yung mga presyo naman ng pananim. Itong oat seeds ay 1,100 gems. Itong corn, nandito naman yung mga presyo niya. Hindi ko na isa-isayin sa inyo, mga bro. Carrot seed, ayan. Check nga natin kung magkano yung bintahan ng carrot. Wait lang, check ko lang. 1.5. For example, nakapag-ipon tayo ng 500 dyan. Times 1.55. Yan. Sa 500 na carrots, meron tayong divided by 100. Meron tayong $7.75. Ayun, sa ganung way, nakikita yung mga VAP1. Masasabi ko rin na profitable siguro kapag masipag kayo. Pati sinasabi ko, extra income kapag meron kayong invite. Extra profit yon mga bro. Ngayon, ang papakita ko naman sa inyo, bibili ako ng chicken. Ang chicken ay 111 na shells. Wala akong shells ngayon, bibili ako ng shells. Mag-recharge ako, gamit ko ngayon is Tronlink. Hindi ko na masyado explain yung pag-recharge, meron naman ako bukod na video dito. TRC20. Copyin natin yung address, punta tayo sa Tronlink. Pindutin natin yung send. Paste lang natin dito. Pwede rin Binance mga bro ha. Basta TRC20 ha. Next lang natin. USDT. Magre-recharge ako ng $2 lang. 200 shells yun. Then, sign. Hintayin natin dumating sa ating account yung recharge. Ayun, dumating ka agad. Ang bilis kasi nag-upgrade sila ng kanilang deposit at withdrawal. Sa withdrawal, mabilis na rin eh. O, meron na tayo niyan. Ngayon, bibili ako ng shell. Papapalitan ko to. Exchange oil.
exchange all. Ayan. Ang $2 ay 200 shells, submit. Ayun na. Tapos ito yung code na tinatanong nyo. Papakita ko sa inyo kung paano mag-set nito. Ayun, meron na tayong 200 shells. Ganito, mag-set ng security code. Yung code na nalabas, ito, security verification. Pindutin nyo yan. Ayan, dito kayo magta-type ng security code nyo. Pero sinabi nila dito, after setting up security code, you cannot withdraw, exchange, or transfer trade in the market within 24 hours. So yun, balik tayo. Meron na tayong 200 shells. Ngayon, ito lang ang tip ko. Kapag maglalagay kayo ng manok, kailangan marami kayong oats. Kasi pag walang oats, mamamatay yung inyong chicken. Tapos, every, tignan natin kung may oras kasi dito eh. Yung may timer dito, tignan natin mamaya. Ito rin, may mga timer yan. Makikita nyo naman dyan yung details. Intindihin nyo na lang. 12 minutes and 45 and 40 seconds. Ayan. 6 remainings na lang tayo. Tapos mabubulok na yung ating mga pananim. Then, pindutin natin to. Lagay tayo ng manok. Lagay natin dyan. Ayun, nabuwasan na. Ayun yung manok natin, no? Ang output nito is 40. 40 na egg ang kaya niya ilabas. Tapos, ang cost niya sa pagkain is 15. Doon sa manok, ayun yung kinakaya niya kasi. Bali, ang kaya niya i-produce uli ay 40 eggs. Compute natin kung magkano. 40 eggs times 4.2. Meron tayong $1.68. Almost $1.7. So, ayun lang. Ganun lang mag-farm dito. Maganda nito kapag na-upgrade natin to, kasi maraming manok yung pwede natin ilagay. Kaya kailangan din natin dito ng mga shells pang-upgrade. Pero tsaka na muna natin discuss yan. Dito muna tayo sa basic. So, hintay lang natin to mabulok. Apat na lang yung remaining na ma-harvest natin. After nitong ano eh, nitong chicken, meron pang isa eh. Mas maganda yung isa sa pagkakalam ko, ito, tundak. Pero kailangan natin ng VIP to dyan. Ibang content na yun siguro. So yun, hindi na siguro natin tapusin magbulok to. Basta basically, ganun lang naman. Kung interesado ka sa game na to, matututunan mo naman talaga siya. Kung gusto mo isang bagay, kaya mong pag-aralan din yun. Hey lang bro, ito sa video na to, mahaba-haba. Salamat sa'yo bro kung umabot ka hanggang dulo. Dito ko natatapusin itong video na to. At sana makapag-subscribe ka para lagi ka updated sa mga gaytong contents. Magagawa pa tayo ng maraming contents dito. Ayun, ng itlog na. Harvestin natin yan. Tapos pala, singit ko lang, extra income din, extra profit, kailangan nyo rin mag-invite para meron kayong commission na makukuha. Pakita ko lang sa inyo. Yan, dito nyo makikita yung sabi. Yan, meron na ako rebate. 2,000 shells. Ayun ay $20. Tapos mayroon pa tayo makikita dito sa performance. Then, ito yung commission ko yata. Not sure. Meron ako 900 shells dito. So, kailangan din natin mag-invite para meron tayo extra commissions. Ayun bro, salamat sa'yo kung umabot ka dito hanggang dulo. At sana makapag-subscribe ka para lagi ka updated sa mga bago ko uploads. At support mo na rin sa akin channel. Thank you bro. Yun lang. Peace. Good luck. Sana tumagal to mga bro.